Nireklamo po ng ilang residente po at motorista sa bayan po ng Ariston East, Ariston West at Bantog sa Asinggan naman ang malubak at baku-bakong kondisyon sa kanilang kakalsadahan dahil sa matinding pagkasira. Madalas na nagkakaroon umano ng aksidente lalo na sa mga motorista. Itong Hulyo, nagsumite po ng joint resolution ng mga punong barangay sa pamahalang panlalawigan para humiling ng agarang reblocking ng mga nasirang bahagi po ng provincial road. Ayon sa mga opisyal, ang pagkukumpuni ay nasa responsibilidad na ng provincial government. Ang reblocking ay 2 kilometro ng kalsada ay nakatakdang simulan pagkatapos humupa ang ulan. At kasama na rin dito ang plano ng pagsasaayos ng kalsada hanggang boundary ng Asinggan-Urdaneta Road upang mapabuti ang kaligtasan ng mga nagdaraan. IFM News. IFM News. IFM News.